Ang tanong para sa video na ito, ano ang pangalan ng dalagang kasama ni Mark? Mark, naway sa'yo na lang sana ang bawat detalyeng nabahagi ko. Alam ko ang nasa isip mo. Nangangamba ka para sa pamilya ko, lalo na't kasama ka namin dito sa tahanan. Pero huwag kang mag-alala, walang mangyayaring masama, maliban na lang kapag merong sumubok sa atin o hindi kaya nakalam ng ating sikreto. Wika ni Tio Ponce, pero hindi na tumugon si Mark. Kinuha lang nito ang binder ng notebook at kaagad na umalis patungo sa eskwelahan. Tama naman yung sinabi ni Tio, pero hindi ko talaga maiwasang matakot sa kanya. Lalo na alam ko na maaari siyang makapanakit. Paano kung hindi niya nagamot yung anak ni Manong Edwin? Paano kung wala ako doon? Siguradong mamamatay yung anak ni Manong Edwin. Wika ni Mark sa kanyang isipan habang nasa biyahe. Ilang araw ang nakalipas. Nagmistulang simbahan ng kanilang tahanan. Napakatahimik. At ang tanging maririnig lang ay ang kulitan ng dalawang magkapatid na si Hana at Ramil. Madalas hindi kumikibo si Mark. Kapag dumarating siya galing sa eskwela ay dumidiretso na lang siya sa kanyang kwarto at hindi na rin siya nakikisabay ng kain doon sa mag-asawa. Nakaramdam naman ng panlalamig ang kanyang tiya dahil palaging kasama ng mga bata kapag naglalaro si Mark. Pero bigla na lang itong nagbago. Araw ng Sabado. Imbes na hindi uuwi si Mark sa kaarawan ng kanyang kapatid, umuwi na lang siya sa kadahilanang napagpasyahan nitong lumipat ng paupahan upang makaiwas sa kanyang tiyo. Kaso, nang araw na yon ay napansin ng kanyang tiyahin na nag-iimpake siya. Paano ba naman kasi? Lahat ng gamit niya ay iniligpit niya. Teka Mark, aalis ka ba? Bakit lahat yata ng gamit mo ay dadalhin mo? Tanong ng kanyang tiya Annabella. Hindi kumibo si Mark. Nagpatuloy lang ito sa kanyang ginagawa pero pumasok ang kanyang tiya sa loob ng kanyang kwarto at umupo sa tabi ng mga gamit niya. Mawalang galang na iho. Nitong mga nakaraang araw napansin kong hindi ka masyadong kumikibo. Hindi ka rin masyadong sumasabay sa pagkain namin. May problema ba? Meron ba kaming hindi magandang nasabi? Tanong ng kanyang tiya. Dito na huminto si Mark. Nagbuntong hininga at marahang umupo doon sa may kama. Wala naman po, tiya. Hindi din po ako nagtatampo. Lilipat lang po ako ng mas malapit na bahay para makatipid po ako ng pamasahe. Ngayon po, pansamantala ko munang ilalagay yung gamit ko doon sa may boarding house ng kaklase ko. Tapos, uuwi din po muna ako sa amin. Pagpapaliwanag ni Mark na siya namang ipinagtaka ng kanyang tiya. Mark, hindi naman sa nakikialam ako pero sobrang babaw naman ata ng dahilan. 3 taon ka nang naninirahan dito sa amin. Tapos bigla ka nalang magpapaalam na lilipat ka. Pasensya na iho ha. Ito ba yung tungkol sa tiyo mo? Naikwento kasi niya sa akin na alam mo na daw. Maaring ito daw yung dahilan kung bakit nag-iba yung pagkilos mo nitong mga nakaraang araw. Kung tama ang hinala ko, ayos lang naman sa amin. May karapatan ka namang lumipat. Sa totoo nga lang maging ako, gusto ko nang umalis sa bahay na to kaso may mga anak kami. Kaso nga lang alam ko ang kayang gawin ng Tio Ponce mo. Hindi ko nga alam kung nababaliw na ba siya o sadyang sinakop lang yung isipan niya ng gamit niya. Sige na Mark. Hindi kita pipigilan sa gagawin mo. Wikang malumanay ng kanyang tiya at kita sa mga mata nito ang pangingilid ng luha. Nakaramdam ng konsensya si Mark, lalo na nung sinabi ng kanyang tiya yung tungkol sa mga bata. Tiya, wag na po. Hindi na po ko aalis. Hindi na rin po ko lilipat ng titerhan. Dito na lang po ko, tiya. Sasamahan ko na lang po yung mga anak nyo. Tugon ni Mark sa kanyang tiya habang ibinabalik niya ang kanyang mga kagamitan doon sa may aparador. Sa hindi malamang dahilan ay niyakap siya ng kanyang tiyahin at nagpasalamat ito sa kanya. Maraming salamat, Mark, ha? Naiintindihan mo yung sitwasyon. Kahit hindi mo man sabihin, alam kong nag-aalala ka para doon sa mga bata. Wika ng kanyang tiya. Hindi na sumagot si Mark. Gumante na lamang siya ng yakap sa kanyang tiya at hindi niya napigilang tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Nang mga sandaling ito ay maggagabi na. Saktong dumating si Tio Ponce matapos nilang mag-usap ng kanyang tiyahin. Annabel! Annabel, nasan ka ba? Oh, nariyan ka lang pala sa kwarto ni Mark. Yung mga bata, nagkalat na naman. Mark, magandang gabi. Eto, may dala akong isda. Kung ayos lang sa'yo, pwede mo bang ihawin ng makain natin? Annabel, parang bumagsak yata yung mundo mo. Magang-maga pa yung mata mo. Bakit? Umiyak ka ba? Mark, ikaw nang bahala dito sa isda. Ihawin mo. Wika ng kanyang Tio Ponce. Nakakunot ang mukha nito nang makitang maga ang mata ng kanyang asawa. Sandali lang po, Tiyo, bibili lang po ko ng uling. Tugon ni Mark sa kanyang tiyo at kaagad nang lumabas ng bahay, pero habang sinusuot niya ang kanyang tsinelas, sumaglit siya ng tingin sa kanyang tiyo at tiya. Marahan siyang gumilid sa pintuan at narinig niyang nag-uusap yung dalawa. Ano bang problema, Annabel? Magsalita ka nga. Pera? O ito pera? Sa'yo na ang lahat ng yan. Wika ng kanyang tiyo at bigla itong lumingon kung nasaan si Mark. Kaagad ibinaling ni Mark ang kanyang tingin sa kanyang tsinelas at kaagad na naglakad palabas ng bakuran. Ang bigat naman magsalita ni Tiyo. San kaya siya nanggaling? Kanina pa siyang umagang umalis, ah. Hawak na naman niya yung tela. Parang may ginawa na naman siyang kung ano. Wika ni Mark sa kanyang sarili habang patawid siya ng kalsada patungo sa may tindahan. Pagbalik niya ng bahay, naging normal naman ang lahat, pero napapansin niya ang kanyang tiyo na panay ng titig sa kanya. Hindi niya naman tinitignan ng diretso ang kanyang tiyo dahil baka kung ano pa ang isipin. Alam niya kasing kayang magbasa ng isip ng kanyang tiyo, kaya naman inilalayo niya ang kanyang diwa sa isang kaganapan habang nag-iihaw ng isda. Kuya, ang sakit po sa mata ng usok. Wika ng kanyang pinsang si Hana na hindi niya namalayang nasa likod niya pala. Ngumiti naman si Mark at hinapuhap ang ulo nito. Ilang sandali pa, biglang may dumating na babae sa kanilang tahanan. Isang matandang babae. Nakita ni Mark na nakikipag-usap ito sa kanyang tiyo, tapos Annabel! Kayo na mulang bahala dito. Aalis lang ako. Sandali lang ako at babalik ako kaagad. Mark, tulungan mo ang tiya mo sa pagpapakain sa mga pinsan mo, ha? Tara na ho, manang. Alis na ho tayo. Wika ng kanyang tiyo na animoy nagmamadali. Narinig ni Mark na ang pangalan ng matandang babae ay Masing. Tiya, sino po si Masing? Taga saan po siya? Tanong ni Mark sa kanyang tiya, pero nakakunot ang mukha ng kanyang tiya at nagkipit balikat. Hindi ko nga alam eh. Pero parang ngayon ko lang din nakita yung matandang yon, saka ngayon ko lang din narinig yung pangalan. Tugon ng kanyang tiya. Hindi na sumagot si Mark. Bumalik siya sa kanyang ginagawa na pag-iihaw. Ilang sandali, nakarinig sila ng malakas na putukan ng baril. Napaangat ang leeg ni Mark, tapos ilang sandali lang ay merong babaeng dalaga ang dumating sa kanilang tahanan. Si Christina, anak ng kapitbahay nilang isang abogado. Ante! Ante! Mark! Wika ni Christina. Oh! Ay, narito pala si Christina. Pagbuksan mo nga ng gate. Wika ng kanyang tiya. Wala nang sabi-sabi. Mabilis na nagtungo si Mark sa bakuran at pinagbuksan si Christina. Ante, si Uncle po yata yung nasa kabilang kanto eh. Duguan po. May kasamang matanda tapos duguan din. Wika ni Christina. Biglang nanlaki ang mata ni Tia Annabel. Napahawak ito sa kanyang dibdib at kaagad naman siyang nilapitan ni Mark. Teka, Tia, kumalma lang po kayo. Maiwan ko po muna kayo dito. Christina, pakibantayan muna si Tia. Pupuntaan ko lang si Tio. Wika ni Mark. At kaagad na tumakbo patungo kung nasaan ang tiyo niya. Maniwala man kayo sa hindi, naroon nga ang kanyang tiyo na nakahandusay sa kanto ng kalsada. Naliligo ito sa dugo, habang yung matandang si Masing, wala ring tigil ang paglabas ng dugo sa kanyang ulo. Napapalibutan sila ng mga residente doon sa lugar. Paraan po! Paraan po! Tiyo ko po yan! Tiyo! Tiyo! Wika ni Mark habang tinatapik ang kanyang tiyo, pero pilit siyang hinihila ng mga residente. Huwag daw pakialaman ang bangkay. Wala nang nagawa si Mark. Pumunta siya doon sa may pader at sinuntok ito ng malakas. Sabi ko na nga ba, may mangyayaring ganito. Pero paano? Wika ni Mark sa kanyang sarili, at ilang sandali pa ay dumating na ang kapulisan. Kasunod nito ang ambulansya. Habang sinasalba ang kanyang tiyo, bigla itong nagsalita. Salita na ani mo'y walang iniindang sakit at sobrang kalmado. Sandali lang. Ayos lang ako. Nako, yung kasama ko. Tignan nyo. Hala, patay na pala? Wika ni Tio Ponce. Napaatras naman ang mga rumisponde at nanlaki ang mga mata habang nakatitig kay Tio. Maging yung mga residente doon sa lugar, hindi din makapaniwala sa nangyayari. Iba't iba sila ng pulungan. Imposible namang mabuhay pa yun. Eh kanina, pinagbabaril yan eh. Tapos tumama yung lahat ng bala. Wika ng isang residente. Teka. Eh baka naman nadaplisan lang. Oo nga no. Si Ponce yan, di ba? Asawa ni Annabel. Wika ng isang chismoso. Samantalang si Mark, hindi din siya makapaniwala sa nangyari. Teka, paanong nakakapagsalita si Tio? Buhay siya? Eh, punong-puno siya ng bala. Wika ni Mark. Ilang sandali naman ay dumating ang kanyang tiyahin Karga si Hana habang nasa likod si Christina at bitbit si Ramil. Kaagad na pumalahaw ng iyak si Tia Annabel at tumalikod ito sa nakitang itsura ng kanyang asawa. Pero tumayo si Tio Ponce na para bang walang nangyari sa kanya. Nanatiling kalmado ang kilos kahit naliligo sa dugo. Kaagad naman siyang inalalayan ng mga rumisponde at sapilitang pinahiga doon sa rollerbed. Sumunod naman si Tio Ponce doon sa mga rumisponde at bago siya tuluyang ipasok sa ambulansya, ngumiti pa siya ng bahagya kay Mark. Samantala, ayon sa mga nakasaksi, isang van ang huminto sa kanilang harapan. Para ba daw, isang set-up ang nangyari at nadamay lang ang matanda. Marahil inutusan daw yung matanda upang lumabas si Tio Ponce at tuluyang mabarel. Pero, ang nasa isip ni Mark, may kinalaman ito sa nakaraang gawin ng kanyang tiyuhin bilang isang miyembro ng sindikato. Lalong-lalo na matapos niyang mapatay ang ulo ng sindikato. Mabuti na lang hindi sa bahay nangyari. Dahil kung sa bahay, baka pati kami madamay. Wika ni Mark sa kanyang sarili habang naroon pa rin sa pinangyarihan. Nang matahimik na ang lugar, umuwi na si Mark at kaagad siyang sinalubong ng kanyang tiya. Mark, kayo nang bahala sa mga bata, ha? Napakiusapan ko na si Christina. Sasamahan ka niya. Salamat, Christina, ha? Pakainin niyo yung mga bata. Pupuntahan ko lang si Ponce sa ospital. Pagpapaalam ng kanyang tiya. Isang tango lang naman ang naging tugon ni Mark pero nakita niyang merong hawak na kulay itim na tela ang kanyang tiya habang papalayo. Kaagad niyang napagtanto na gagamitin ito kung sakaling malala ang kalagayan ni Tio Ponce. Samantala, nailang naman si Mark kay Christina kasi hindi siya sanay na merong kasamang dalaga sa bahay. Lalo pat, hindi kaila sa mukha ni Christina ang pagiging maamo at napakaganda. Hindi masyadong sumasagot si Mark kahit maraming katanungan si Christina. Hanggang sa tumigil na lang ito at nanahimik na lang din. Napuno ng mga katanungan ang isip ni Mark. Lahat walang batayan. Pinag-iisipan niya kung paanong nabuhay ang kanyang tiyo dahil kitang-kita niya yung itsura nito nung lumapit siya. Nakalabas na ang dila at hindi na humihinga. Ayos! Shoutout muna tayo mga kaninuno. Siyempre hindi mawawala ang shoutout natin. Shoutout para kay Jojo Baroga, Badit 32 Taiwan, Alin Sangaw Max, Christine Gapi, Sandra Herrera, Karen Galban, Cecil Rodriguez, Michelle Cedron, Laika Hermanas, Batang Ligaw TV, Presviteros Rose, Bells Malbas, Lourdes De Jesus, Lorilyn Olea, Marilyn Camanyero, Sheila Torellino, Miss Hopia, Jerame Lasaca, Ariel Minguita, Joel B, Ma Teresa Nabisero, Red Rivera, Edward Diaz, at kay Inday Lidoy. Maraming salamat mga kaninuno para sa comments ninyo. Para sa mga gustong ma-shoutout, comment lang kayo dito sa ating comment section or message nyo ko sa ating FB page. Opinyon ko para sa istorya? Natapos kasi yung istorya ng merong malaking katanungan kung ano ba talaga ang nangyari. Kaya naman para sa akin, nasasabik ako sa susunod na episode. Kapag nalaman ko ang susunod na mangyayari, doon ako magbibigay ng opinyon mga kaninuno. Kaya naman, abangan natin ang susunod na episode mga kaninuno. Pero sa palagay ko, karma. Feeling ko tungkol sa karma ang mangyayari sa susunod na episode. Pero tignan pa din natin bukas mga kaninuno. Maging ako, hindi ko pa alam ang daloy ng istorya dahil inaantay ko pa ang sender. Yun lamang mga kaninuno. Kita-kits sa susunod na episode. Salamat. Bye!